Atigin manay agus kanya ni tetan digang manganay tamu ko. Dia nga na natigin na manay tamu ka semua naka naad na dito yan. Ad na tigin na kapuan yan. Naroko na tigin guraw. Na gina na tigin na guraw ka. Naguraw ka na kao na tigin. Nakinuan yang untuk sa katawa mama. Na ito yan sa mas bisa. Na tigin na guraw ka din. Lalo nakapasang ka guraw. Naguraw ka nakatigin ka. Dia nga na naguraw ka na kanado. Wala nulang walo kadun. Dia na ni kawasa. Uway kadun na unang yan nakawasa. Kagina ni titu kawasa tigin sa ngaya dunia. Nasaman sa lungan na mauri. Emana yan na. Pingulaw-law bagi uta sa kataw mama. Yang ni kuwan na gumiuraw. Niya makapiraguhin. Yang kau makunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natigil na alhamdulillah. Niya sulang wano idagnakan. Bigana ko Allah Ta'ala sa tabo kay manto na di kan dutulungan, di kan nagumpa. Yuto isabab, agil kaya niya suwatano, na dede na kumbalingan ang tano, aruar umiyadin na katano, asurabul alamin. Kasadun sa kana, aayamanan yan, nakapunguraw ka kakutuhan ka na kana, aayamanan yan na ibigay niyan rakali mo. Uy, yung kaya DSWD, apong bagay katano sa mga nanguntaman na ini sabab kiram bedeno Allah Ta'ala sulis kir katano. Kaupa makupang katano na aya piu-piu, aya titu-titu, aya manan yan napunan o rizki na pungko Allah Ta'ala. So kapag ka ginawa tano, so kapag ka kantano, so kapag Alabubayo Mayor sa Beloy, si Mayor Elias Ali, na makonot si principal ka komite ni kami ore na miya masayro na minibaga kami na miya to niya musul lalang usurga pati amya kauma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdullah وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkairoon na panalamatan tanong sa Allah sa kaya pa kang bubarat mo tanong iman to sabab sa di sumasa mararataon sa mga ginawa tanong sabab sa kieksamin ng tanong Allah na ayat itu ginawa na soya kapile ataon na igira matatagutasi ko ngarya buaya igira manutua matataguso tao sa markon na sa pakaw mo na ginawa niyan tunganay niyan na gyutoy titu madaski na ginawa tunganay. Datar mampu mga dato tanong, penalamatang tanong, diyan kaya municipality sa Kiaran. Na ayamala na sutatandingan sang kaya local government, datarang putua kapaguluan ni Ron o Mayor Tanong, si Honorable Mayor Mahmud Muti, gusto Vice Mayor yan, gusto mga konsyaliran, nataman ko mga barangay
chairman, mga dato, mga ulama, si Sadyang Kaya Municipality Sagiran, sabab sa sirang, miyang raw sa barat, pero na miyang raw sa barat, na miyang raw iran so marang kamaling pedes. Saya wala niyan nagyapaka pagagawtan ng kirang Islamic City of Marawi. So dito nung kira na kalipatan, nahuli kira ng kalipatan ng Kayaranaw, nagusto mga Sabranaw. Kaya pangrawayaran sa kaya puluhan ng kibu. Mga bangsa tanong sa Kayaranaw na malanang kaya Marawi City. Balasang kiran wallah, na gusto mga buwata nilang adyang kaya kaya pangrawayaran ng tanong, gagawin do na disiran di managuntaman sa kasasakuduiran ng tanong. Palakpakan tanong ang kaya municipality sa Gira. Ugayin na diyan ka na palakpakan tanong na mataganan tos sa kapdulubay tanong Gira. Apya makaisa kang minyong tanong makagiro salamat na dinuto pakatyo ko. Ayaw ko kapakatyo ko piyang na sukang bula sigiran mo Allah subhanahu wa ta'ala. Gusukin po mga nitanong kirang sa din na rayo-rayo ang ginawa diyang kaya munisipalita sa Gira. Na so madadal mo langit na gusto mo pa ang kabarakat na pungkuwala napakadamdam na niyan ng munisipality sa Gira. Aminan niyo. Amin. Amin. Iman to na yan kaya programa tanong na yan ang programa na napapantag sa politika. O ika gilay ng wala na nakapang mapipikir imayagyan na sina patag sa politika. Kaya kaya ang programa na punabangan tanong sa makandulong marakalian. Bukan tanong sa pamikiran tanong. Sabab sa titulo ang kanang opisina ang National Statistic ayay man to ang miyaliwat abang wait na sobra sa 8,000. Allahu Akbar. Tungunin tanong Allah Ta'ala adil na mapagpisa na gusto mabuhat natin. Ini kalimat yang sukiado tamukian. Ini kalimat sa baad sukiado walay niyan. Na gusto kiada o pamilya niyan amadang rataman man to na sirat makapitunan. Na gusto na panabang umadang rataw. Paganero na panabang panganangkon o di na panginginuman, o di na bitar, o di na kabubalik. Lagi na ni masasangan ni man to ading-adis na buyudi, gusto mga datarang Red Cross, gusto mga mga opisina ang kaya gobyerno ng Pilipinas. Okay na ayay kadua panabang na panabang apubuang ay panabang apubuang na yuti mala anda manaya kapakaw mo panabang walang asambi niya ng tarusun niya adartan sambihin niyan so mga tamok-tano sambihin niyan so mga walaitan sambihin niyan so kapipya ginawa tanong sa sobrang punang matay sibin wala ayaw magturuan nakalilipatan tanway na ilan naman ka niya kadakdakan ng tanwa ayaw wila kalian namunang tanong abiasak na babuita ko mabu ngayon nasa mo tagyat pangapalaguin tanong na ayaw mo bumini palagu yung mga pamilya ko na sumasusunod tira na palaya tanway bakwe siyan biya ng gobyerno sa karan ka IDP sama nito na mga IDP stand isa po kanuha niya yung nga mga sundalo tanong na kaya ka na kalon na bisi mga tao ataw sa Luzon, BCS na mga IDP sila po yung nga mga PNP tanong
Naya ka lang lanon na nabasi mga tao na ay nipis sila, pangamihan na sila kumigiran. So lagi-lagi tinuay. Okay, na lamo na yung tanong, na magayon na yung tanong, sa kaya sa timan, ando man ay kapakabalik tanong kung mga walay tanong, na gusto mga ito. Gusto? Ang tayo kagaya na makabaling ko, walay niya na gusto darpayan. Wag pa. Sama na yan, nakalilipat ang tanong, ada ang tanong balingan si Kuala. Dan tanong balingan Kuala, sa tanong pakapakabaling kung mga walay tanong. Ay nung akabaling tanong kung mga walay tanong, katayan din nga September, na isa Allah na, di pa mapupusa ka September, na ang pangaling ko suwang ka nagpakabaling tanong. Takbir ka na. Nagpakabaling tanong. Okay, na muna tanong balingan ko Allah. Muna tanong balingan si ko Allah. Ay kapabalingan tanong ko Allah, nasudip sembayang, nasembayang. Ikadua, nasudip tumutur sembayang naturdo. Napakabilis na sa panganitan ng Allah Ta'ala sa makabalingan tanong sa kapipi ang ginawa. Kami kanitarong nili kalimo na makabalingan tanong sa Tikman Madina niya tiuban tanong man. Namar kunuto. Na ikadua, na madakla di madakla di ginawa na niya kang Brooklyn, ada makakuha sa tumba ko nipsimbiyan na nipsimbiyan. Madakla pa na ando nga bara sambayang na iman to na guminak simbayang. Agi tingin na niya, pamiyakang bukwita ko, naguminak ako simbayang. Na iman to na ginani pumulungan tanong. So, anto na ibulong-bulong sa Quran. Papakinggan niya mga kaya bulong ng Quran. So, Allah Ta'ala, napitiro yan na katanong, aw bang anong kaday sa Panginam o di mo akong bakam. Nasama na yan, na umanisa na uwan niya mong kipikiri, niya kang bukwita ko, kaya tuntong suwalay ako, kaya nabata sa pamilya ko, nabanda iman to na di ako baka mawin, di ako baka sunod. Pipikiran niyo, insyaAllah Ta'ala nasara manabdar tanong mamang ni, si Allah, na perlawanan yang pensuan dengan kapakadayatan. Aminan niyo, amin. Allahu Akbar. Engkau ino, asal mana datang mamatay? Nagpakamawin na nung. Agi isu Allah Ta'ala napitiru yan. Artinya na inna ma'al usri yusra. Mata-mata natin Allah Ta'ala asumar dulu. Na yang dulu na margun. So ay mana niyan? Na dia nga kaya bedir ketano. Na yang pakatarun dusi. Na miyaka lebu-lebu. So kiyar bedir ketano. Na pakadere tano. Apakatarun dusi. Ila ini ubuin na. Asal ang mamang ni tanong ko Allah. Na ayat pakatarun dusi. Na pakadere tano. Ngay no. Na dia nga marawi. Na di man to di plano na gobyerno. Dia marawi ay napunggastuan sa pera 10 ka bilyon. Apunggasto sa nga marawi ka pumakalaan sumakar sa da. Namya. Isaw ta ka pa niya. Pumakalaan sumakar sa da na. Di mo maningan sa kaya dunia sikya na traffic light yan. Upama na ayaw city sa dunia ada traffic light yan. Isa ko siya sa Malaysia na nisurak no, ino to marawi ada traffic light yan. Na miyaya ako kakaisang no tiga patagan ng gobernador. Na miyaka panalindulin ako dumawa. Na miya turo ako na the traffic light kami ka di kami tinggi ginawa eh. Okay. Na makami sa kota crossing, nasara di kami ni makabumiwas sa lima na di kami makapunusin na. Di kailangan ng traffic light. So, yang kaya pakataling uma na minibulubo kasakitan tanong na so Allah Ta'ala napitiro yan asa ang takrahu sayan pagwa khairun lakum ano to ating wala maratar kano na ninyo katawan na yang kano matiya na kasakitan tanong minibulubo di mo pakanud na ubasa sa sabab na Allah makailay tanong sa mga karsada mga ulan
ubasya sabab nu Allah launa walay launa pamilya na yaman niya na makabugir subigtan sa Marawi City biya mamasakwa dia kaya itu nu Marawi City na maliligtan niya makala mga lilingaway na niya kadang-kadang pamilya asini mga buwing saranaw sabab sa diyang kuto ako kurang rakatanaw mugruigtan na ilaliwanan o yung suwala na pagkabugur suligtan pagkapiaso lay tatano yung lay tano na plano gobyerno yun na nilibita na yung so lumilibita mga tao sa presidente di sa Manila na ayaw plano sa nga lay tano na kanawatan ng matag pagkabugur sulaytan o pun makataban ng kaya federalism nagkakuatan ang kanan kusisa kay Agus River ayaw kusisan yan na umansalungan na 1.2 billion nagkakuatan ang ano din surah dengan taburan amin na niwan na upunan umakuha nga na umansalungan na 1.2 billion na naon na tao sa kayaranaw o mga Marawi City na kewasatan palakpakan na emana niya na suportahan tano ang programa presidente ang federalism na hubungan makataba ng federalism na isibay niyan so maranaw ayaman niya na isa ka state maranaw state ayaman niya na isibay so gobyerno maranaw kagiyasan tano yung pinakakawasa sa laon-laon na Muslim state sa kaya Pilipinas akagibilan ng boroktan mga kanya makala mga bina datarang kaya Agus River na tanong ninyo ang pakasasamurak na yan na gudyan nga gawin mga kaya dibidiretan upunay makapas na sumangwata tanong na pagkakawasa sila pagkakawasa sa pungawuriyan pero tanong uyog sa Allah Ta'ala pero tanong na yan na yaman na ini na kaya sabab tanong nasokyer dir tanu napakal kudan tanu Allah subhanahu wa ta'ala seko uriannya na bibilang atau tanu wen sa purni tanu Allah karuna ibagapun runa ibagapun ang kaya pinataro arkano kapitulo yang sa surat Nuh pabaingan yung makatiru Allah tingala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar itu akan berkanwati Allah tentaubat kamurakam ayaman na pumagamaltan ngayon yursilis sama alaikum bidrara amayatiku wallahu ta'ala sesakuyakan ang paratiyan ni orakon napakauranan naman sa ano sa urana unto ayaman na napakauranan tan wallahu ta'ala sa urana unto na uran na benda ganda dia yung pemakinan urana unto iman tu na ayat puguran na katan na orang na gumbul. Gusto ya? Pikumbu ang kayo na tanong na dahil niya kaya sa inyan kakagay nasisiyaw ko sa inisyo na tutulungan ang na Marawi na tatarong ni Betuarang Bak sa kaya na yung puno sa niya gumbul niya Marawi iman tu na menabawuntong adyang nga ipakaurang sa wallahu ta'ala ka ayang puguran sa kayong tanong na puguran sa panglo na puguran sa mundo nasabihan na wallahu ta'ala sarang mag-Islam na rukibya kapital din sa Quran yursilis sama alaikum midrara pagkauran na nakansa kanu sa oran na untong وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ napakadakdakal na kan sa mga tamukyo وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ napakapbubuhatan na kan sa kanupan sa mga wata mga wata mga dato mga wata mga ulama mga wata mga kawasa asar kapsi sa kuya kanu ku agama ko atiku Allah
ويجعل لكم جنات napabgan ako sa karob sa mga asinda niyo. Ito lang mo tuwa asinda. Yang mo ta asinda nakakawasa mo to. Pabgan tanong ko wallahu ta'ala sa mga asinda tanong. Nagupabgan tanong niya sa mga lawas sa iktat. Dantara nga lawas sa iktat do Agus River na lawas sa iktat na satiman au pa makumakuha tanong sukusisan niya na namang tanong kuwasa. Ayaw buhay ni sumuro ka tanong Allah kondisyon na patuwad tanong ko Allah ta'ala sabab sa niyang agusatan. Ipag-isyo ko belakang. Sembuh ako ni Yukipia antar kanusan idarusan niya. Nangun-nangun tanong, panay tanong na dusan niya. Panay tanong niya kan dusa ko Allah. Nanto na imini dusa tanong ko Allah, pamakin ko niya man. Pamanadi na nagturo siya war ko lang. Si Saranaw, na isa kay dusa tanong Saranaw, na dagnaw na naranaw mga niya kadak-dak na pumatayro na puluon. Gawi-gawin na pumunuon na taway. Na dia nga nakapamuno sa niya na ipkira ng Allah Ta'ala. Iikira sa mga tao na niya doon kira ng kutwa kapamuno, kumuno sa babay, kumuno sa bata, kumuno sa dakaratanian. Na sa Allah Ta'ala, na ipkira niya sa mga tao sa kutwa. Tingnan din. Na surasun na pituro yan, upun makadakon sa kapamuno ko ingad na mangkitan sunod. Na dia setiap kadang nakapamuno si Saranaw, na niya ko masubang ko, na yun kita nung si Sadya na ko. Na ukutan ninyo na si Isa Marawi, na yatama na tiap kadang nakapamuno, na apya sububay na puno. Huwag, kata yang kaya, di putih cipta no iman to, aguso, cipa putih sama sagira. Aguso mga PNP, nakatawa nila na at taman sa mga bugod, taman sa alim, taman sa eskwela, taman sa nakaratan niya na puno sa ngayon Marawi na kaya na itatanong. Tariman tanong na benar. Benar ayaw, di benar. Nah, ikadua usa, ada yang belum lah tanong na sisa kayo tanong na tanturo na niya kala adyong kuto akan na mindol batag na tawaya na tama sa may tuwata na padarmatan. Huwag. Na besan yung manibar yun na nasa kuban. Na may itong nasa kuban na ayan na dito malakang darmat na kanap putawkin sa mga electronics. Na sukyang doon po mga tao na tiyar kangitan tanungan. Ikatulo na niyang kadang-dakal na paniman to sa kaya masa tabi ako kanong mga bayi milalong suhaya mananian na mga kamudahan na nabuguni aso mga kamudahan na sisirang kung plalong ko mga darpaya iman ko na ninibugo nga kaplalong asi plalong sa kamudahan sa mga karabatan uli na hirang manay tamo na sisirang dito talago kasi sa huko na sukya plalong mga kamudahan na bimbol yung niya kadang-dakalarin niya kadang-dakalarin po sa mga ribu adi po pala mula na niya bali tanong isang gobernador ako na yan sa tanong ko Allah naptuwat ang tanong ko Allah utana ikapatan yan sa tanong na sukya tuutan nitubuso mga tao na niya makapuro sa mga walay na niya kadakol sa mga bulawan na nipuipsik sa tawa yan na nipuipsik sa tawa yan na ayan naman nagtara niya ngayon nipuipsik sa ako ka-crisis nipuipsik sa ako ka miya tunan iba na miya dipisit ako na miya ko masutiyo ba Allah Ta'ala kasud sira na mga tao nipuipsik di meriba nagiyan ang kuni dusa di panmatay sa tao na ito na tanaw dun wallah subhanahu wa ta'ala. Basta news to na, hindi ka nila yung tumuwa yan. Na, kaya mala,
Amia bisa taruh si saranau na diang kaya siabu. Diang kaya siabu na babay wata tagyo tabu daun guluna. Na yang mana yang na ini dulu sisi mana. Ini pelamisan ini kira mana utama apa pengisira sama atau apa ini. Hanya kira dari siabu na sudah tu. Ada pakasang daun ini pelamisan dah. Na iman tu na niya katali umagiyang kutuat yubaw Allah ta'ala na naong na niya pulsa ka na nakasibu na palad ni manto niya apirarangbiyan di manto di dadang panugubyan. Yun ang inusaratan Allah ta'ala solusyon mada so siyabu, mada so pakabrug, na mada so kapriba, na mada so kapamono. Ay manto na niya so kapamono kapya so tali mulu na niya nabu. Huway, kapya so tali mulu na niya kambukoy. Alright. So mga tawa di mangitnap. So mga tawa di mangitnap na pumili na nga kapangitnap sa kuwaka. Upul malo niya kala sa kawiyan mo siringan yan. Kinidnap yan siringan. Adong po na kinidnap yan sa karuman yan. Kung kayo no, nakawiya, niya kala kawiyan ng subab eh. Na di, yung utama man, ada paratiyan yan. Natigil nakidnap na niyo si Mrs. Na kakuha niyo sa 1 milyon kata na punsa kagaya na 500 gatos na 500 gatos mo mungkin. Kaya man nakinig na piya sinisisya. Yung pa nakinig na piya na ginawa niya. Ngayon na siyong mapuro yan pangaliw niya no sa pira sa bangko na yung siya sumakit na pira at hinakidnap ako ng sarara bugita no sumatatagulang na pira. Nah, tahu tu kinidnap yang nagino niya. Nah, sama na nasukyan kinidnap atau sa karunaw na daw na unang tanong di kinidnap. Nah, dia kana kinidnap na sukuk ko na pira na tingko tu arum ini no tawa ko kinidnap. Ini no paso ko pira. Nah, suka prananso na daw na lawan tanwa miran niya apa mana miran suma pangtaw. Taman sawata na piransuma. Sabi na magan katulog marawi na yang mararansum amang wata na 8 kata. 8 kata wa mga wata mararansum asupod na si tiyang wasadisi amang tawa mga wata mga dato mga wata mga padagang supod na si kinwasa I miss you na ano tumanin niya tayo. Bunda wapya sa niya sumo na niya kapalawin. Benda tiya mo niya sumya na wata para wigan ito ka tulog yung sama no to na diya na niya wala tanong na bangkitay makapupuro si Allah ay no sariyang gawin sa mga tao ay mananalig Allah na ayaw mapupuro na tanong si na makapipiyatan makapilang at tautan pupupan tanong ang kaya gobyerno Sama kan aduna ni bana na kada ulang mo kalalalungan. Makakaswitan mo sa ikadatan waranaw na warana na marawi na yakap pagintao tanong kami ada so kadaramat mi ada so ugay na anak kong gampan ay sa tanong ulo pa ka nagigod na ito dalawa. Ano mo na evacuation center sa diyang kaya masa kaya dapat papansa dito, 2 kata, 3 kata, hindagan ko sa siyabu. Mata. Ano mo niya, tapakabubok, wait na hindagan mo pansakon. Siyabu, nakira lang italuan na yung manto na maya, may tabusiran sa kalabos. So, ayaw man ni, nautundan mga kaswisa ngayon ito ng marawi, nakati sumapundan tayo. Inshallah, mga kaswita noon na pwede sa mga talibin. Dahil makapulong ka doon ng iba na niya kontrol kita. Nakabayi ito. Na ikadua, napakakaswita no, nagpula sa mga tuko. Na niya kapipya, meka, pagawan ka doon pa maso, dagangan ka na doon tuko. Napakakaswita no, nagpula sa mga pandarmatan. Pagkakaswita no, nagpula sa mga tao, mga pandra, ang gusto niyo sa sadra. Nandun natin niya suwa, niya kapipi para sa kaswitan sa ito, doon niya nung pinagpil. Naya pa kutong mga tao nakasimboya. Ay kutong mga tao nakapagungan.
Nakukubayan tanah Allah Ta'ala. Nakukauran yang berkatawa dia betul rizkinya. Nakukauran yang berkatawa dia betul agodonya. Nah, pekauran akatarunnya. Dia kena pintu lang sa paganay. Asa na tanong nakapakagaling ang mga ito. Na muna tanong galing ang sigwala. InsyaAllah, napalaya tanong po magawa. Umanisa na apya, ulit po na buga tumitin na kaya magmakauntod na manampiang tanong. InsyaAllah. Na insyaAllah na ibu planista na maya ko Allah Ta'ala po na manamarkan ng agama. Na may watang sa lima. Ano yun Allah po magamarkan insyaAllah. Ya Allah, sa dati pa nakapakagaling sa Marawi, ang gusto mga pala munisipyo sa Kayaranao, nagagkamir ka muna ang bubalingan. Si kamir ka niya kang busa, si kamir ka niya ka, ayaw na niyan. Nasi kamir ka makapagalingan, kami nakapagalingan na nangyari warta. Una, kati sa mga sikrito, kapakabawitan. Pakadanglan nilang kaya dua, pituro na di asakon sa tao pakadakal niya na yan na pagkauran nun wallahu ta'ala sa rizki niya. Makabayayo ba yan? Karami niyo mga dua ay pangluwa karkan. Di ako nang kaya dua tigurasol na asarap buat yan kaya ni ko kapita-pita gusto ko gadi-gadi na api ada taruh palau bedan ka ng bedan berkawal. Nagwa piada taruh palau so problema ka na pakadaan wala. Antara kanusan imalay problema isa ko ala kung may problema. Sekali diput malaki problema mo. Allah Akbar sama-sama ada tuh. Balakan mo may problema. Lawan mo malay problema. Ngayon api yang ada makan bokui yang munisipalitas Sagiran. Nah, kiasan na problema yan, problema tanway. Amada pala pamilya, aso mga humbis, pamaging ko niyo. Susilya kang bakuit ko mga walay. Namada pala pamilya, yung mo problema niyan, nasira dapat kataw pamilya, na kiyang bukuntas kanya dapat ka pamilya. Na mas mala problema na mga bang sa tarwa Sagiran, alisatan. Misa sa kanya, ya pakataros tanong kinanaya. Na epituro na di na dini dua ng kaya dua tasbih niyo Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwa. Nakbutian ito kapita tuloy Allahumma makfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwa. Amin na prilis na niya kamun ano niya mo. Uwi na, dito na pa siya prilis ni Mantuka, ang turisto. Palakan lupa na kuwami. Na ini surata ni sa bahasa Arab o bahasa Ingles. May yung pala yan nakalangan. Naluwa niyo ito. Agi, nato na po matutong inulan. Dis WD. Nananan. Iya na. Isang ulit na natin sa WD. Na ayat pagkadakan tanay matuna Allahumma. Ay dapat yun. Ikan dua. Nandiyan ko tapituro na diya pagkadakan tanay dua. Ay di pangundol niya sa mata sa katawa mama. Yung mata sa katawa mama. Naapya so ang Sunday niyan sa bukid at yung Sunday sa kadakda ni problema. Nabiyan nila yung nabi, kapit at yung nasisi sa masjid. Tapi ada waktu napako. Nanti puno na dia. Ino na kaya waktu nasisika. Iyan ang niya puno akong nawidaka. Dahil hindi ko minsan na uluwak, nakararabak nawidaka lang. Nanti mo na dia, yung dinibua na kadua. Kahupun kayo dibuang, takapit ako bibina lang na bidakang mana pengadaan Allah. Nandiyan kayo sa kalaluman, nandiyan kayo na siya na usuraso na niliw na binibiyanta mo rin sumukya. Nandiyan na, ya ba umama?
Nanti nak kata pipi so mundalka. Tinggi ya Rasulullah, ya ada sulung rubina nak. Miada sulung rubina kalak. Nanti ini tu, ini nanti akan ada langsung penghubung karena nanti akan ada Allah Taala semua awida kalak. Nah itu dulu yang kalau dengan kau dari surat tadi, dalam menyimpul. Aja terburu tadi. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hasan, wa a'udzu bika minal 'ajzi wal kasal. وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Amarannya, nah mulai sih itu. Kalau ini mulai, kalau ini betul sangat prilis nanti manual. Nah, insya Allah nak betul ni wayo. Nah, ayat pakada kalau tahu nak dua, ayat mantu ayat yang dua dalam histori ni na, ayat kau pakada berutan. Nanti na ayat kau pakada berutan usah. Nah, maka masuk kerja nanti na, hati yang suka pakada berutan. Nah, datu yang pakada berutan ni mantu akan turun masukkan dua, kedua, misalnya. Nah, ibat lu, najib itu apa ada umpama mengalisi rutan wallahu taala nama nisa rutano napuinan tan sakoya gede kenapa ibu sasana ingana red cross odina distribusi odina nila lagi mayo ngaino naya betul pertama soal napakapunda kelentangan yang utarapan di pikiran itu nama ada ikaw yagan menggelupkan digelup kaya kaya asukaku yagan na kenaba pawin ayah pawin langsung tahu adi mga gulo na sa marata ayah pituro na di natigyan uban yung kakakapati so kurang susulan tembel kau tu tembel warna kakaptan yung tembel na mini pada lalu bungin na dunia na sada penakabang kita sa dunia na pamulan yung kaya mana nasiubutan ng Rasul sa kumako tatano dunia yun umanisa na kuyagan suama kuyagan suina kuyagan suwata ay iman tu na ayah itu manirang iman ko milalo mata milalo namang wata dito pama kata wala isuan niya midro at nyaman ko udina nyakibun na diyan kaya kadang tanong na ayaw watang na problema dito buli problema gobyerno na ayaw lalong iman ko ay ipis sa mga wata na dini bebas 50,000 katawata nawida nasulok siyan na kailangan na suwata ka na ayaw makanin sa una na makasukuya mo makasuwasakan bilangan daw mapakasulda mo eskwila na katataguan ka niyaka balik ako yung na suwata ka na niyaka sumibak wallah niyaka suwat bilangan tao niyaka suwasang koto ka kuya mo nayaman na niya na isa ini ang kapakabawitan mo manisa na pagulap kuya ka sumata kuya ka dia nga municipality sa Kiran na ilan yung kaya mo akiran mo Allah na binitugunin siso kanil sa Marawi palapakan sa Kiran Allah Allah pangilang wala utanagin ni Mataros kunan yung mana uwan na pag-ambagan na kesitiya aja umatuna ada mga munisipyo ang mga sisiti sa kabulugo na wadna pag-paganaya kesitiya na diyan na munisipalidad sa Kiran ngayon na ninitugalin ni Mantuso tunay iba na kaputubugay ng aranaw na diyan na marawin sisi sabab sa piyang ng tanmiran nakatiyan yung mga bang marawin na kenapa sih bunga bubala yang kadang-kadang mga wala yung mga ilipis sa dyan na marawi at yun na diyan ka lupa ka sa Kiran na ini para bilang tertano saan sa pusa mo na diyan ka naman na nakapagsasabi sa marawi na padang na yung wala yung gibu yung wala na kulay na bubala ang kuningan o mga tao niya katugalin
Amin si walay niyan sa kamrawisi. Jadi apa dia terus sih? Nah karena ini sa mga parsial na ini, mga balas Allah Ta'ala sa municipality sa Diyos. Aso, kaya nung bayikiran sa malapan yun, amin yung mga panjiniran na tanto ay ikaswat at yun yung manaklata. Asakan na, iginap na ko na ninyo katanap, pero mo siya, na diyan ko yung pulakasun talaga, na natiyang na itanong ko mamasa sa hindi ka, kamutan mo mamasa nga sa gira. Sama no to, nabalas kiran magmuyo Allah Ta'ala sa kiyang pakasong tanong kira. Naman na isa na, pula ng pipiyasa, kapuguya-uyagi. Aditanong sanaan, so, ikatraw ka ng gobyerno, at namasasan ng mga maksana. Pwede naman yun. At doon nga pakamuko yung tanong, at nakatang na yun kumamabas sa mga maksana. Suga sa mga maksana, mapasang sultong mo o mapasang so. Kata, pagkabalitan, mata dapat panipan. Mapasang sultong mo, mapasang so. Bukan, asal mana iman tu? Nah, oknum paro. Nah dia akan pakai wanita rusi. Nah pengasuh mga sa masagiran. Benar payo sa nabakanti. Atau di mana? Susah pada ngamiro. Uni, nah dia akan mengotak na pakabambasok ngamiro. Tapi dia akan pairan niya kadar niya lupa. Bago si besok. Nah, ati yang raw tarunan ada gulbok tarunan mga tanong ba? Ada titulakan makampat. Na maubiyan kami sa tutun. Ipinayo tanong mo, sadiya ko takap ko mga kuto Chiba Police sa Marawi City. Kasi Colonel Moxer, agis kanya ni Isa, doon ni Bana, diang nimi pa ugupa si sa diang kaya kapungsi at ikumanaklatao. Diang na si Colonel, napakatatayan na nakamprami. Ayaw mo mawala imang. Nakata na inasay si imang to, General Bato, si isang Marawi City, as kanil ni Chief of Police sa Marawi City. Nauntong amapia, isa-goy, kureman kagoy. Hagima do. Isa gawin na Jumat na ayaw paganay at Jumat kaya pagpagi sa Marawi City ko niya kasubo niya kasyaw pulo ako pinuwi dalun kapag magya Marawi na makadar pa ka dipuditan ayaw niya kapag mangruna polis na ayaw niya kapag utuba na polis kasusya tunan niyo ba? So Chiba Police tadi dengan Marawi City yung napakatapay komanda ni Manto. So mga army, nakatay sa sira ni Manto. Abubentay ang tanuiran, kapububube giran. Adyan kaya kapungsiya terma ng mga ulamayo, kaginang buti giran ni tatawanan ni malang ito na bang tanong sa kaya malakota. Hati iso, mapinutulakar ka no ang mga buwa, mga tutu. At nasa katama kata iso Chiba Police talo sa Marawi City. Pero sa kita to, palakpakan tayo. Niya kumplito ang iso kanilimod. Allahu Akbar. Naman niya. Abia. Terus ka. Tama dia. Pero kagumanat ako, kagimuto daw kagi. Kagumanat ako, kagiran ng mga dialog sa tato. Pag-isang muna ko siya, lima ko siya, isa ko gubernan ko na gumagalat ako. Natigilan na ito na kanya ko siya, si Mustafa na motor badal siya dialog sa tato. Na isa nga, na di ako dito sa kalimuto. Yaraw ma, Agian kaya kapapantagan Chiba Police taro sa Marawi City. Ano dia makagia Colonel
Anto na ini na pagpulipula ko kirang doka sadyang ko tua para minta man ka sa kaya pagasayin kasi sadyang ka marawisi na ayat itu ang kirang na diyan kaya si Colonel Moxer na beruntungan o mga Muslim sinsang kaya ranaw ayat nga sa insya kang pranim na suboficial tanoy manto si Sanga Pilipinas Police isa sa kalian adyang kayi agama ng Islam na nibiru Allah as kanyang mampuy paganay ang makasumbiyang sa Jumat sa Kamaraw City isa ko palakpakan na ito niya masyaw po ang pituloy na doon kapagpagya sa Kamaraw na kapagpagirong na nakapagpag na pulis na nakapagpag na pulis di bulanan sadyang kayo lagi niyong pagaling niyo sige boxing na sa kanyang nakapagpag sa Opa si isa manang masjid si isa libo madaya isa kong isa niya alam na ito na pangaminta ko na dinimita terus diyan na nakiyapakasumbe nilang sa Jumat sa Karawisa di nananayaman na naman sa alam na masjid siya na panalikas siya itarus terus sa katong mama panagambi yun na mga salubing sila sama na natigay na kaladil na karang magpiplatod na ginagawa na adalang po siya dahil ginagawa siya at natigay na pergamit na sa siguro nasama na tiyang nabi turubay ng siguro nakatubay ko na tiyang nanawang isang mabuhay malay para tayaga raming kultura ito na pumamakilipan na sa katawa ko na mama diniyan kurat kaya ang kutwa marata mapyan ang imuwang suli mo sa kutaw lang hindi na alin yan na lima ko ang mapuputol bukan na imuwang na hindi na uway hindi na ipuli man ito na bumili ka kumamakinig sa wasyan upang mana dia lima ko yang mapuputol na limong Allah adiyang kerawan upang pagkilay ng mga manusia iman dulu kumili ka kumamakinig sa wasyan niya kay salungan niya wala ko mga tulisan na inekta nila na pitundairan na nibaliran sa matay nila na piatungiran sa matawato asumbuli na tingin na ino asumbuli ada karatan na tingin na sudah to ani na uman saragun na makipangiluwas sa katawa-tawa apasumbuli sa katuhanan sa kayaman ito'y kasumbuli na tingin na minitawa ako na ini betadi dun so magarang apedang sangkaya didian nanya gedang yang dun so katenggu putau pedang tadi buki subut nun nah ayat pitero tada to tigene ilenyo na upama ko yang kakilenyo ron na din na koreksyon ng analosya din na pawian na sumbalitan kakurubian tanutuhan tan uban na ketonyo na pawingan na di terus sumbali na pakasyan yung mundo na piang iluba na lawas yang miyako na puto na yun na tingin na nato na puto sa liman yan tingin na bukay niyo sa patong yan na pakabalingan yun na sabi niyo sa salaka na sorun so kaya bukay rin na niyanin na niyaman takyo lama na tingin na anin na perati ako aso kapuputo no lima ko na limurak no to Allah na yaman na natiri no to tingin na niya sumbuli ako no lima ko putol sa lima ko yuto itu ma sa dia niya ulaw na tanungin na limurak tanungin Allah habiak minibulupo niya yang kusing pinu okay natarima ang tanwa limurak tanungin Allah kenapa yang sama dipikirun na batanong kaya bubiya na niya gina sa suing pinu nakagimini bulu ada tanumar so kabaya wallahu ta'ala data nomar na diyan ko tuan yang gulaw na
natarimaan tayo sa kinalimo yung pagtanong. Na pupunin tanong ko ito, napakambut niya ang pagtanong, nakamapiyatan o kamapiano mga tatanong. Nga, ikadwa tutun, na madakal na kano, benda rin na isar kanugo, benda makaguro, sa kanya suwaswatan. Hantar kano sa nilin makaguro. Na din, sana saya makaguro, na di puso sa puso sa iba. Namun tanong niya kaguro, kanya ada su tanong-tanong, niya ada su nyawa, niya ada su yutuno, sama na ayat magturo ang na pamakuan na niya kaguro sa na sutaw sa ranaw na biniguro kaya baru. Okay, na din kaya kapaguro tanong, na ubat tanong pakalipati, asita ng malang guro, wala. Naway ko kumuro ka na, kumuro ka na, din makaumaso, Mr. Mulili. Naway ko kumuro ka na. Naway ko kumuro ka tanong, napungiro tanong, ado na liba, na, ado na nga, ditarun po ka balik. At na sekreto ang guro ka tanong. Ay sekreto ang guro ka tanong, nasita ng guro sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, nagtunin ko ka. Adyan na iniyaw lang, napakawang kayo ni sa mapiarak na gusto pamilya ko na gusto iba. Ya Allah, nagtunin ko ka sa bigarak na yun. Adyan alam mo, nangyadang kami, nasa bigar man yung ente sa mas mapiaingan. Sa bigar man yung kaya ilala, so tamo kami sa mas madakla tamo. Sabi nga so piyaten so pamilya niya na sabi nga ang suwata sa mas mapia adi suwata tiya kinuha karakmiyaya. Kenapa imposible? Suwata kanya na nasabi nga kau Allah sama ka lang sa Quran wa ta'ala. Hindi. Niya kay Salman na nasa kata alin. Siya nga niya na diyo ko tama mga pingulo. Pagkagay sa nakamulo. Niyong manenang ka mga punguro, nantigin na ino ka punguro, saan kaya pa ikaw ang silingan ka? Tingin na di silinganak niya na malay kamo. Hadi ako dapat sa mga luman, nagtutok na nakapito yan, nagpunguro ka koron, na daw ko niyan bakay. Tingin na ino ka punguro, tingin na daw kami makakan sa mga kilang ko sa mga tao. Natingin, nada kanyan lakay, natigil na daw kunyan yung lakay, napunew na kanilakay yung brak. Tigil na nahulong karang, nasini kasong sa mutabalay gulo, naging nalulugong yan. Hana pangwitang ko kami ang kalalay gulo. Hana pangwitang ko kami ang kalalay tamo, din na pinto tangan mo tamo kya. Hana pangwitang ko ka, nalakan niya supay taon niya, nabang natutok supay taon niya. Natingin na iman mo na magulut ako. Naniurut ko. Nakagiyo makaumasirang sa kagaiwitan niya na natakilin ako. Masjid. Natingin na dia kaya masjid. Naikiruk sila suwala. Na dia masjid na na suwala na sa kanini kawasak tumugo. Sa kanya ni malay dugo. Na su masjid wala na gupulong pat kauras ng lakan. Na dia mo na puro karo. Nagulo ka na kasi. Nandiyan pagkaginatan yan, nadamatin ang yakatuna silang purungan. Natiginan ko na yung maulaw lang ka. Natiginan ni pun sa mutakapungguro kapag sinusambay ang akin. Na iman to, na lamo langwan, amar gunak na piyakadawala. Na iman to, nang bala-bala sa diwang kawananakan, at piyakatunan wallahu ta'ala kuliskinyan rakam. Sa iman to na kiya na bulubudan ako at iyon. Alin, nagyutoy kiya tula perkana. Sa kurubiyan yan, pakatluwas sa Allah. Sa kurubiyan niya na siyap ng Allah. Sa kurubiyan niya na pakalian ng Allah. Nasita ng guro si Allah subhanahu wa ta'ala. Ubulubi yuhundo. Kaso Allah ta'ala na kasa. So na malayko ko. So Allah napili tanong yan. Kung katong niya tanong, nasa kanya na yun yung pangaligugo tanong yan. Na doon na pakalyo. Niyan yun sa Quran. Hatiyan, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu.
igira minta dalam kawallahu ta'ala samargun nada mau pakapuka sarwak wal nadi na minta tanong nada wasi pakapuka sarwak wallah subhanahu wa ta'ala iman to na agi sabab sadia kaya ko program iman to gobyerno na niya kadak-dak lang kaya ka mga evacuees niya kaumatan iman to sa tulugotus ago 50 gibo dia nga lang na niya karsik walay niya na sisabarkan umanisa na tigilan na ninyo mga pangaligo ko mga tunganay pangaligo ko nga gobyerno na ayaw siya kanil kano ng bilang at tawtano kaya kag bilang at tawtano na niya kadak-dakol adi mapanutul adi bubuno hira manutuang primisan sa mga pambagayat na diyang puto adi nga di kapakambuno kapakimbubuno na pagpakakrito to sa widakal tumo tetak na ka din at tibulu wariskir kawanda na kakuangan na makipamagago ka na tunay ni ba na inaniw man diyang puto ako wakano sa diyang puto yuli na panaman-namarin kakakmasang ka doon na malamlo sa limang gusto yan napakatutak na ang kadmad yung puto akapapalagang kaon kamya kadak-dak na pinabu sa limang ka ano tarong takapamagugusan ka na ng mga panabang natutak na ka doon kadisiulis kayo kalayro hindi na tutak na ka na hukuma may na wala hindi na mataw ka napituloy sa Quran at na inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin mata-mata na tinuwala at sa mga bilang tao nasikiran niya karamiran ni sa niya kadak-dak lalubo wala nandito na mataw ka at yan ipanilinan na ginawatan at doon nyo na kayo mga pakuitan ng mga bilang matawatan amay ka niya kang pakuitan at hindi na inutin niya kang pakuitin na sabab sa niya ka ng langit niya ka sama-sama na pagdawa umanan sa paulintan na maturwa putrino ito niya kang pakuit pasok kaya tanguyan sa niya ito na niya kang buwan si samat niya niya ka ng talagang ginawa niya sa diyang kayaingan nagyutin kung gano'n pumuntan na nyo man si sa diyang kayakwan nag-uurasan na dito nung katawan naman ito kami buwin hindi man ito kapakamalingtan tulog suwag di man ito yung buwin ito yung pagitong na kaluya kapakamalingtan makaptutan pa na tanong humanisan alam na niyan sa gogo sa puyin humaning kami ang kutu para ngayon na mapia kung ito pagkaw na kapulita at kung takawatan naman niya kapwa kasitan na ayan niya sukat kasayang na niya kadang kau diginoan niya kadang kau niyaman yan na mga tuwa na yan na nauna na tanong ipangaligo ko kumunta na ito ang nilagutan mo nauna na tanong ito na ngayon mapiasin mo mga siringang tanong berita na mapuwi so katatarong sa tanong niya na ibilang ang tautan habang tanong makaptiatan manaka makaplugo na tatanong aso tigilan natin aso niya mga abusibalan na di makagunata nasama na yan na siguro rin ang makaplugan na tatansi na di bulita ng kapay bubuhay na umanisa na upo nga makaplugan kay sama piya na niya kasukat ka na bunya ka kanya kalaba ka upo na inilinat ka siguro pa kay suman ka na malata na niya napisa ko tiniwa Allah subhanahu wa ta'ala na ano man nakitubak na isa ayo kaki baka mas musang apong siya niya kay salawan naso Musa alaihi salam na niya panutuloy na katuto pero patawag giginaway dia mo sa giginaway na yagan pikiran na kapakwa sa salaman isi ni manalalu na disiran makapitigiran mo ugit nagusiran tiwa Allah na niya katungsiran sa bilawan Allahu Akbar belum kami atong diran mulawan ang niya
kasla-sla bulawan. Nasunod sa kailangan sa mga bulawan. Na siyong doon na sa itanong na pusuyan. Na ayan niya, ay niya doon sa pusuyan ng nunga. Doon niya doon sa pusuyan. Nunga. Na niya pamikiran mo tayo sawa. At iyan naman ay kabuha ko silang. Kaya di patan niya sa ginali. Ang ginawa niya. Di niya katawan na niya pamikir mo tayo sawa. At iyan naman ay kabuha ko silang. Di niya katawan na niya pamikir mo tayo katlo. Naman ay kakuha niya marolang. Na ni kung siya matagpong. Tigilin na yung kaysa. Pagaling mo. Baka di kibubay asal kami mga bugis sa kaya tamo. Tingnan ko na yun eh. Tingnan na sumunod daw ko. Apakabalin sa inyo. Napakakuha na sa Panginoon. Namahaw na ang makawisip Panginoon. Nabununda, nanyakatapan, naduduwit ang buto. Ano tingin naman yan na plan. Huwag ang anak na ng matun na plan wak mabunan. Nasama nito. Nailibitya rin ang mga katlo. Nagkira na mo sa Panginoon ng kumatay tama. Nadama niyo tamo kamay ka mamatay tama. Nagkinawa. Niyaling sa inyo. Nakagyan ako na sa inyo. Nagya pamigilan ng burmo ng kapatay na talo. Na mapiyak ko sa bibibya. Na ilaitang natin pangatago, no? Ayaw mo ito, niya pikirin at tingin ang taguran sa duty. Taguran sa duty, yan yung kaya. Panginoon, dahil ako na ko man, na makakanak ko man, duty yan na, anak ang mabisa sumuluan. Na kung yan ay mo, susung na dyan ito, ilagay yan ang kaya Panginoon. Na tingin na yung ito na kangkano, kakakangkano, na bugi-bugitan na siya. Na kung yung kumsu Allah, kaso lang marating pamikiran na pada sila ng Allah. Natiran mikra ta kay mga tao, timbala nila yun nila. So kaya patay niya. Natiran na mandunas sa tawid ko. Sa pakakata. Nadalta ko man. Patitingan mo man sa sabihan, ang hindi ka pakabugyan ng dunya si manis. Na kung yan sila na marunong na kaya patay rin ang wakata. So sama nito, nandun na niya kasumoy sila na talo. Sabab, sa lilipatan nilang so, pag ginawa niya, na gusto paratirang ko Allah, kahit yung uwiran na sumaya ginawiran, na piyato siya ang gusto Allah subhanahu wa ta'ala. Una, niya ko basta nagita ng Musa, na niya man yan ang natulog at mga mama, di pag-ubay ang sumuluan na palay sila niya matay. Nagyan ko tapiyang ninyang ko Allah, ya Allah, na kung nilakapagkakatukuhan ang ginang isabot, na pinagtulong mo Allah dyan at pinagtulong ang berkala. Kaya manili, na sumaya ginawa, na upun ay matampar, at yung kutatantukan na pamunutan sumaya ginawa ka, na pilipatan ka sa matutunan niya, na pilipatan ka sa mga ginawa niya, na pilipatan ka sa bitikan, ay lubutan si sadyang buto ay managyan na grupong lang. Na, ano naman na isa tutulang? Ano ba yun? Antay kubera ka mamanungin ya. Ano tutulang na isa? Allahu Akbar. Nababiya. Tutulang man ako mga tao, ang mga tamaltik. Yan na, kuman yung tuloy makasanong pangilati. Na makasanong pangilati. Okay, na mga tumay ni. Niya kayo sa luwan na diyan ko tamasa Musa alaihi salam. Ada tanong ini wa Musa na sa kanya ni Nabi, adir na unan niya na malatutulan sa Quran. Makalilyo ko kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia ko nang utay ko ng punto ang nakita ng Musa na kinilaragan. Na pinulong Allah niya na hayna dia na tistingan ng mga tao sa mga kinilaragan. Ay tama na kapaparatiran lang na di ko nung Musa ito na itisting kafiran. Tigyan na munaksiran mag-insida o man na ano man na Sabto. Basta Sabto, nakasimba ko Allah, kasimba ko Allah.
Na tamani man to maguna basta mga Yahudi na Sabto na era na gawi. Na mga Muslim na tunay gawi tano Jumat. Na mga Christian man mo na gawi na Ahad. Na sa mga Sabto na yakay na sila mo sa basta Sabto na kabaya wala daba kapaligaw yan. Kasibak wala. Natira na uway. Uway tira na hay nagi wala. Na dan naman niya ko Sabto na sila pagintugos. Isa pa na Sabto na sila pagintugos. Ikapira ka Sabto niya ko masusunod. Naguunang ipula palaw sa mga sedar. Tunutan niya ko man. Tunutan niya ko man. Sedar. Ipula palaw sa mga sedar na ini mutaginan na mga uluwiran si mga pangaba. Umakaptulo sila na edang pero nila nakuha kami yun. Naguunang iman bibitira iso mga kuha. Mga pagtaw. Natigil na itarong na imatigil. Natira tano karang ita tano Allah. Nabi tigila. Isa Sabto na man makaw masuseda. Nakagiakan na niya sila. Tama ko Jumat di sila ko ma. Nayakap ko mayroon na Sabto. Agi ang matitigaw na mga ta. Usan tano suwakan. Jumat natungan tano Sabto. Sabto na punaspiktan. Akan nang bunga betul tano sa mga pokok tano nakiakalan sudah kita doon sa tingin na siya ano to Sabto Jumat natiyan din sa mga poktira Sabto na disira ni manasbi ayaw mga masuakat na biwa tiran na nagpumuli ko kada klasda pagawin ang tutul niya makapuro sa mga walayran niya kadakal sa mga buluan nila. Okay na niya kau masumusa na Islam na tigyan aanto na isiwayo inuay po kadakla tamog yun inuay po kadakla buluan yun na tigyan na limo yun Allah apa paratihan na miskan mga Sabto na punaspig kami kumaka ni kami ko Allah ya ito ko Allah ti Allah ya Musa na mga taong ka na piyaga ka lang nakuinan, na piyaga ka lang kairan. Betul nilang mga kuktira na Jumat, na buat nilang buakan. Na kaya gitu niyan, na tigo Allah Ta'ala, tigo na pagsirang. Awa ka sa inyo. Lagi utat ini ubasiran Allah na pitiro yang at ginakuno kiranatan khasiin. Bunuy kanu alang-ulang kanu abu. Bamay mama wata malataw na balel bimbuli abu ang kutay sa kapalitan. Sabab sa Diyos puto kaya palti kairan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na piyakawatan tanong sa Allah. Nasa katanong na piyakawatan tanong Allah. Ayaw mo iman to initiw ba yan to katanong yung kada sulta mo. Datanong niyang pakasagin niya tanto. Ngayon na naman ang niya sultan mo yan. Mamasaka sa Margas, sa Marawi, nayakataong abya masangka, nasisapan sa panugang sa diya ko abya masaka na genuine. Tulad sa abya Margas. Uway, di turada, turado. Yang master, nanambiyan ka sa yang master na kanya makaumakana, mimu sa walay ka, nulong kang besutun sa NFA. Allahu Akbar, nakatemi ka sa musmutan mo mula sa NFA. Okay, sa kanya din na diyan napakatama ko sa NFA ka naman. Iman to na yung mapiato napakatama sa NFA. Na, diyan mo to mapia sa mga Margas, uguin na, kaya na wala di mapirma, hindi. na si Isa Marawi nagyang kutua anak kutun ko ano ba lang anak kutun ko ni ginakuha at tama na kaya politika tawaya nagyang mo tamang kilo na isa ko kubir na duro ko nagyang ikirnin pa ito sukuin ka diya ko apa diya nandudok pa niyo so mga kilo papalting Namiyak ka na niya ng pakilo na nabisa ko niya. Di ano to ni sa kita yang kilo. Gila kita.
Nadang mga pamasa na kapamlasan sa kilo pumasanta. Nanti yang nabuli na niya swatan mo na diyan ko kabultika ko timbangan ng gagalangan ang usotak sa mga dinis na initiwanan ko masaulo na kaya bultika sila sa kandagan ang diyan ko tuwa ka timbangan na tiniwa sila ng Allah Ta'ala na lagi sa Puno City na kiyam tanu dia barain na ini puro yang sa langit na inulungin na bimbulu iman tuwang kanan asat di manarangan na sakya pa kadang mga bultika sa kaintin na ayat taman na pagpakagraduate pun sutaw sa engineer apartik sukaratas yan na pagpulis pun sutaw apartik sukaratas yan na tunay iba na pagkalima pun sutaw apartik sukanimi ay ginakuan na mitatayakan na alimaya Allah Akbar nanti kami di bawah isi nanti dia kata dunia apa sah kawan hampir semua pengaliman ini tanpa ulama nanti yang bertimbul 3 orang tahu ay ginakuan na hampir saya punya apa sah sakit dua lain yang kutunan ini nanti yang lagi na fitnah magkukuan na ini dibuat kami dari Allah Subhanahu Wa Taala nah sama nuto nawasok yang politika sisa jinda yung tinuna tanto aso niya sa kayong tinusunawan o ayaman natin naman okay hindi mo alasunin nandiyan kaya alasunin mo nandiyan na isa o para tanong na lagi sa puno pag video kung kayo napuna sa kapolitika papantingan so mga kuriti papantingan so bumantik simple bumantik mamusi pinaniban na nanakuan kusume na yan gina sa sukapuingan meron hindi yan tanong Allah at yan bang kita nakapun ng ano pa kasi po okay ayaw mo ito na ano ba ito tutulak na mga bipya tutulak Allahu Akbar baru tulang mo sa nakuman sa patis ando na so tunay bigas ang patis sa tao mga bipya tutulak na yan na umanisa na malukan ikhtiar sa akuan di mulai siwat bibia tutulang na yan takbir na naman na namabia nanti kubin na pamakinom niya na tutulang na yan mga bibia pantag yan sa kalpundis niya kayo sa luman na turumay ang mga miskin sila tiga niyo mo ito babayro amayram sumutang mo na dito ng Musa yan na ngayon, yan ang panganitaw na panganyan yang ko Allah makatamuta yung kalukutan manigaw yung nabun sa sarang mita di na mamiyan ang panikiran kasumusan na di sila ni makabinti na suwala sa nairik na yung ito so yung sila mo na di Musa na di ginawa pamanganin mo ko Allah yan niya ko Allah utala makatamu sila na ayaw mo ini yung Allah na pangatamong sila na saragun Allahu Akbar pero ito saragun na kila musuh tamu kira na tinggu Musa magyukan wa saragun na punukan Allah tamu kira sabab sang kutua niya tina na sila makainay sa tamu na tina na biasa sa ulan na tinggu Musa na ito saragun na ikikasuin yung Allah nagu sila makatamok, nagu makanakan soperak, nagu subulawan, nagu sulupa, nagu sulamon teman palad niya kanaman na niya sila makatanod na niya masuk saragon ayaw mo masuk saragon na tigang mo tamama diyan kaya pirago iman ko na kuwan wang nakatamok ang tunay mapipikir ka kung kabubanuin ka karuma ko nanti kung tabo mayroon na sama pipikir ka na eto kuwa tigyan ang paninimo ka libot na dunia sawi-sawitan ka saan sa kakan kaino makandida pagkukuna tamo kayo nanti kung takaruman yan yung usap ko kayo kung ito sumatya mo yung usap ko kayo yun ang kayo tigyan na upun yun ni suwata na mapantag kapatay na yamanan niya na niya tulis taso riski wala
Katingin. Kaya ba mga kalatas Allah? Natinginan to ng mga limang piyak. At isu'y galulo. Na yung makuha ka, pwedihin ako. Kamamasa ko sa sakra. Nakanutanda nga di doon mga laita. Napakadandal mo ta, napangulong doon ng mga bulawan sa mga pira. O magkuha wala. Hindi nga di doon niyan. Na dahil makwaso, ikakaluta, pira ka lulo. Nanti ko naman taway na, bawang nabay. Nanti na yung usap ko kayo, kasukay na yung na lambos tumambos. Na ubatan yan diwa na baru na nakatiwatan niya. Nanti na naman sinakaw nila. Iyan na ka mo na isisal ka lagun. Isisal kata kami ang tabi ang mga nasa isit kata na kung matasal mo na mauri. Tingin na kata sa kapiyan mo. Isisal kata. Nagusilang sisal ka. Nakagyan ko masuguri. Nakakukuha sa isang musa. Tingin na yan musa. Auto sa tamo kami. Alam mo na kaya na niya katiman to sa industriya ni Allah. Dati ko nung musa, apakatanan niyo, sumuna ko Allah, na yakatan na Iran, na din ba ko masumusa? So niyo sila nung matira na ito kami sa Allah. Dati ko umusa, ando na siwayus. Ando na siwayus ang kaya kakuha, yamgir ka ng Allah tamo. Dati na niya kan pagmaan na inusarami ko kasi sangka. Lango na mga wata miskin, lango na kikarugunan, lango na mga lalang na dipungawakitan na ini pangumbiya miron. Natingyan, amyakan bitere kami aguswalla, nakagiginan ko ni siwayo, ay rosaryo si kumapya so tamo kay ni Berkano, na di niyan rakano na nukuan, kapagumanan niyang bude. Allahu Akbar. So sama na to, nayamanan yan, na tumo to kaya po pati sutaw na burin po pa kadakla wallahu ta'ala so tamo ka kapusan ay atutulak ano ba niyo makapasa na ko pero na ayan na mo pero na dyan ay ano na niya ba na simubulis na mo sa kaparawisi again na niyo katutukawi na ustad Ustaz sa kanyang isa mo miyan biya tadyang kay Mindanao State University kami kapasan sa Sharia si sa Mindanao State University. Isa niya ang kaya eskwelatan na kaya kabaya na mapiyakan ganyan kakagiya pumusay niya kanuang kaya rukun mangbuti doon ng gobyerno. Kuya mana niya nakasisya pa umadak lataw sa diyang kaya impino. Kasya pa gobyerno umadak lataw sa kaya impino. Adun asa ka daw ato na to, burong tulak ko sa kano to. Uway. Kapo sana ito tulakan na silang nakas kano mabu. Diyang ko to diyang kaya tutul na manunong pa kay sa ko to Anto na niba na kapanang gilay o manusia bila matao sangkot wa marata na ayam punggol buknya na sumapia sa pantang sa swaswatian wallah kapakalanong so rizki wallah ay matungan naman na puro lima na rizki osto antay kabayar ka naman makalaso rizki nun wallah Allahu Akbar amanda na ang rizki na di isa amin puginto manusia sa karunia na kati sukap pa kalorski kaya isa ka pa kalaya ng punta tita no ka ato na niya ba na kapakasisan ka o kapakbugay kapakalubal dia mo ta dua kata guru may na miskin sira na dua dia mo ta walairan na ako na kahit to mo ta walairan na upama kurumpa kiyakanti na ke ato na to kagba kaya mana niya na may ito pugulawin. Di ko na ko tapo bayro. Ay nung nga di pag-imbita na sunadi. Diyan na, inuwag na pinutula ka ano makakula, ano makasinga. Saan siya di siya makasinga na nasakit niya? Na. Tingin na, bago di kaya imbita na sunadi. Ano di pugin na taon?
ini leran so margasiran na makai ga so sako di mana sako eno pun makai ga na dulu gusto na ya buat sama no to ako ya ganiran na sukuniran mapita na tigang punto mamon iman to na guna takun atakon na kapita na paninindangan ay bitan ta si sunani siyungan ng surasol na sinyang kaya sunguan si sadyang kuto di lang ikalabakan abuso mga sundaro niya initong yan initong yan tingin na ya Rasulullah na ruwamis ka pangautur si isa walami abuso ka rumako na inibitaramis ka tibur na biyaway tiyarima na dunia ko konsona mi ko tambo kami akan puru-puru sa mga oras daw mga may ko ay makadap ko tambo na liang ako mga sundaro niyan na diya na lang na sundaro akong dugakan ang galabok betati sa mga kasangkapan niyo ay nibitan tanaw pagarin niyo yan pero tanong kun sa walayran nami ang berga mo tama Allahu Akbar ya kan gunaw na kubanda tiga sa tapi dakal ayam mo pugana namin askanian nakati ini bitar yang benda lang na sundaro niya na yang tabi dia mun po palaw nanti kun Rasulullah yung kaduko kay puna bin ko pala wana matabi dia tiga na ya Rasulullah dan makasih na puta tiga na ngayon tiga na yang mana ini bitar akon nasaka ino nga pagkatuwa nga mga sundaro nga gibu kada kliyan din ka anak na miski sa ngayon nakapgubay ako na kanasukun na kan na ini bitara ako na kanasukun ka rumah ko na kami po di ko Rasulullah sila mga Allah na miyala ko na sumim sa walayran na kaya makaumay karuman yan na tigyan na karumah ko benar ko tundo watay na ako tada na may panutulo wata karumah ko na miyakang gulaw lang tagun sa widakal tigyan na ngayon tingin ini sampai aku Rasul sui bitarakan abugan antasi na miway nasukya way niyan na inibitari na lang na sundaro niya nakatisira to tunduk na wiran anda tan nupusay pagikanta kiran tiko ni kamanan ko sekunda tiko na mau doa agaw kahasbangan kamagaw ko berserban natigil na sundaro mga tumay ang lumay mga tasyakan ay bilangnya yang tokong nagpangalan siya kay Tuhan. Di ka nasulo. Pakatulong na anda. Ang tunay din ka kung namin, tunay kunin mo sa nakatuloy ka. Tingin na pintulo ang muda kayo mga sinamuda. Na pintulo na kanangin sa muda mo sa ka. Na tingin mo may pag-imbitara lakon. Na tingin na sila kakakuha Allah. Natingin na karumpa ko na sila kakakuha Allah. Na tingin na dilingkunan ng Allah. Dahil sila kata kaya niya suwa. Misulah magsilan na di na ako ang manakalang linanay na ini kayo untuk menurut sumber bayan ang salisir ko akala kaliran ang usublalan na di na dunia silangan tanto maganda pa ko sa sumbangan na siga hasilban di na silangan tanin na niya ko makusunadi na kayo mo na ako masurasol lagi mo na tigil ang pununin ko kano ako man yung makapasan kuman napakosugod ng kuman naptulong supad nasukon surasol ni gira-gira isang tayo ni paganakiran na langon din miyakakan sa mga sundaro niyan na din malaman sa panganangkan kasi po kapo sa limaw nabi sa mga panganangkan na ako na lang ito wala mo di sa ito rasol na kaya makakasiran naman na pala siran niya na naman ko Allah na pitero rasol na ipuri man to na gusto kababadan na ka na pala ang din pakapkusan mo Allah subhanahu wa ta'ala ipuno na mikusan na tamang pagkubanan mana adyong puto kalaiga ko na gusto ka pamagana na isa na naipuko sa utaw o benar-benar mo diyang kaya sagiran municipality sagiran na piyaga na tanuiran piyaga inong tanuiran nagubisa ka sa katanuiran napakakuwasan siran wallah na gusto ka benar kiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arwar Seke Imam Kernel Ibra Boksir Akal Pentagan Jiwa Polis Sangat Merawis.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الإسلام ديننا وجعل القرآن كتابنا وجعل محمدا نبينا ورحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentuk ni apa nututan dia waktu Lokstano yang na gubernur setiang kaya dan terso dia kaya isaku mga para bantu ka ulama tano setiang kaya pamana dan terso ay kalian mesti berstafal si honorable berstafal mengalau. Pemerintahan na pamogibu yang waktu apa mana kuasi ko agama na undi busule mo Allah na benda mangiu na susiba polis Samarawi na niya aksin dali na may apa. Okay, na sebab sa dia utali mo Allah na na paman na promenting o talo di na protection ito na sa mga malaikat. So lawan na limang gulaw lang na lawan na paman ako kontrol mo Allah. Kagay na dia mo ito paman na madakalak kaya sumulak sebab sa dia mo ito paman na awidakan Ko anda man ay kapangawag tarusi ko kalimutan sa dia kaya pa na inteno aranaw ananggol sa dia kaya pa na Islamic City Barawi. Kagay na puna ko sipan sa panduan na dia kaya pa na kakakan kasi alam mustaqbal na tamang sa dia mo tao pa man na minibitira na dia mo tao kagaya man ito na mamali this officer, hindi na public information officer din ang pamana sa Guerrero Municipality sebab sa dia mo ito pamana mayor tano na adna pamana audio ang keso ngayon sa Cagayan. Inibitira na dia mo ito sekretary, si attorney sa na pamana KBM na dito na din makambibitira ako pagkanagtano so ilano di na pagkanagtano na dia mo ito atigiran mga wasya hadiah kaya paman na kakatan pinalostan. Ay mo takatay mo na matibya ginaw. Ugay na dia mo takapipita na uli pusuli mo Allah. Na mata may tumo na makasi ako din makanjib sa dia mo to di na makasuro sa dia mo to paman na ulo dia mo to terang apang dalaw. Tama sa dia mo to kagaya man to na ini dia pamana lipat awak dia untuk upload visi rakan apa nanti gitu. Nak kami dia untuk kaki kemantan dan nak tu katina malu apa si Pak Kristen. Jadi nak malu apa si tahu. Ini sebab saja untuk anda mana dia untuk sabodo dia nak sambatan. So kita tidak apa begini ya apa tutuna. Aku dia nak pamana dokstano. Aku dia nak dari Indonesia lima. Aku suruh dia ang proses ke Filipina dia Philippine National Police dia paman sa Kiran Police Station na di lima paton o kami mamanakaw ko kami di mga so. Bapi ako tinggal ang ikasalawan. Dito sabab apa man dito yung supatan na kan. Adia mo ta pa mga wasya di na di mo ta usen dia na ngatano. Parang nagtubaw naman. Lawan hindi man gulaw na lawan na ng kontrol. So tigilan sa English at listening katiray. Diyan kaya pa man nadarpatan na first time makada po ako sa diyan nadarpatan. Pagka napagpagan na diyan kaya pa man na makatatanin mo ma hindi niya natanin mo ma awin ka kautan na pwede din. Okay. Dia punya program
na andin may program na adyan na nagsana. Sa Luzon, Visayas. Sa diyan mo ito, kapatagwa mo sa Kamkrami, Quezon City. Sa National Quarter of Philippine National Police na di kami ni mga bigere, adyan mo ito, kapag din kami, adyan mo ito, suwa namin, adyan mo ito, ang mga derpa o mga Muslim sa diyan Metro Manila, papakalo-kalo na dari sila nilibigay si kupagi naman ito. Kung kalinitan, ako diya ito. Ang naman niya, adi ito paman na establish adi ito relationship o gobyerno. Ako diya ito relationship. Adi ito paman na Christian, mga non-Muslim ito mga Muslim. Kaya nasabang sa diya ito, adi ang makanyagulo ito na paman na kado. Yan kaya ito. Nah, niya na din ito kaya ano nga ang human kayo sa inyo. Nagulog na din ako kung makasunod sa inyo waso. Ang mga niya kadyo ko sa makasunod. Sa inyo na pamanalitin. Siya kami pagka-okay sa inyo na paman na mapalitin. Yung nakulay ang mapalitin. Nasabay sa inyo ito pamanapili ka. Porque tidak dua mata tak. Jadi dia pamanan dia suatu yang itu. Jadi orang pamanan dia dia pamanan kita nak pamanan tadi deh. Pamanan untuk Allah Subhanahu. Jadi untuk Allah nak pakai ada sabab. Pasal memang boleh nak ada sabab. Jadi dia mau buat aksi kita dengan sabab dia. Nah, pagano na dia lupa na yung tamawagan. Nah, dia tidak usah lupa, apa kung bumilisan na pinitumbal abot na nasabab. Kalau dah orang makasuk, nah dia mau pamahan bertimbang. Dia mau yang bulan lain tu, nah anda mau sabab, dan dia mau tampilin, dia kata ulang. Ayah kamu nak pasti pun dah sebab apa pakai aku ni kan umanisasi kan. So pakai aku ni kan punya sambil apa ni kan kaan pun apa asal tu. Ni dia muka sama nak gambar kita, nak gambar kita. Yang tiba, bukan datang orang pun alamin. Sige ko ulo. Apa mana ini ko sila di mo taklan. Na niya katana. Na di mo taklan anda. Ubay na sa katano na ayaw ko niya. Ayaw ko niya nasa. Na di mo to ang walay tamo sumamusok ka binasa sa mga. Ayaw ko niya ada na di mo to sabi naman ko na mga pagbibilitan na aning pinapagas. Ay mana sige na one at tingnan sa iyo. Sabab sa siya mo ito apa mana tatang tanong ajin kaya kaya patang na batang paglalay sa akin na patanong pumigila dito kita kita ajin mo ito apa mana panigilan tali nagyan mo na dyan papamunaan na ano mo na bumilaw. Ano man ang uyan niya, abon ko sa kanya pamanagot na ginagawa pa tayo. Apa mo ito yung makapanong ninyo na madiyo ba, sabi nyo may tapos sa kanya naman. Hindi sabab, apa mga binigyan natin, pagkanya man ito na alam ko na pag-asa, yung mga kaungit, apa mga dalang lugar na pintuan, at yung nakapitulog tayo, yung nakapusisigil tayo, at yung pinagpapagkakatalo ang bukato. Una, ano yung mga possible, pagkakalasan ato yung mga possible at kailangan. Ang pagkakalasan mo, yung pamikir ng tanong, ay literal ng tanong, ilitan mo ng tanong, kung Allah SWT sa diyan kaya sa lisito marami. Ang dapat, ang syudad, ang Islamic sa diyan kaya Pilipinas, ang Roma sa diyan kaya kalimantan na marami. Apa ni kata? Apa pada penjelasan? Nanti mau tanya kata ni mana?
Cuba, lawan tangan biktima, lawan tangan pamana, ini kalau kita sih mau pamilya tangan, udah tangan mau deh, langsung mau pamilya tangan, mengatur tangan, nanti yang kamu tuh nanti waktu apa dia nak kok, dia waktu apa ya nih, nama itu kan nama pulang tangan, banyak kali, yang aku dulu, atau cuma dia. Ini namanya, nanti akan benar-benar sama bisa dia untuk apa ya mana dia untuk. Dia biktima semua saudara, dia biktima semua polis, dia biktima semua mana pun. Apa namanya mana usaha pemilu siapa lagi nak apa lagi dia promosi Ramadan. Nanti itu nama dia untuk apa dia untuk sebab bisa dia untuk ini sebab Karena itu orang nak apa musuh ini, orang macam mana tak berjumpa. Nah ikan tu, dia muka dia muka riba. Kemudian dia orang lagi muka riba. Artinya nak payah. Apa sih gubernur tu? Gubernur kan sebenarnya pemana posisi dari Filipina. Asalnya dia ni. Ini siapa ni sih orang lagi nama tu? Nama Bombay. Cuma Bombay kan. Jadi saya dia otak Afrika, dia otak punya Pepsi. Ubay na semua sa katano abang niya sa Muslim. Akyali sa orang ada pakai sa Afrika sa Yusuri, nakita na pinili sabab sa dia ng otak nungka. Ay sabab sa dia ng otak ay nakita na nakakuha na dia ng pamana. Jadi orang sa dia dia. Ikat dia. Apa? Apa pakai adina sa dia kan? Ano pa nang yawatan mo? Hindi ano pa nang kawiyatan mo na insyaAllah. Dan dia muka pa na kanjaman. Dia muka pembilang sa muno. Dia muka yang lain. Dia muka pikiran na ini. Masalah. Anda kami akan simak sa Islamic City. Lalu betul ini siapa? Nasabah apa pakai tanah? Ini apa? Ika fakta diyan kay ay nagra. Pagalitan si Allah, wala kumakulit si mga pangalaman. Adyan pinipuli. Adyan ka na inilagra, mana siya siya. Sumaringan na, antay malibiyong ka. Antay matatago ka siya kung haliman doon. Mapuso mo puliso. Akalitan. Dati ka puli pangalan. Antay matatago ka sa ginagawa nila ibaboy sa sinari. Nanti kau pergi bangun juga. Kita lebihan di bawah kali nanti waktu lagi semua. Dia mau pergi paman nanti nama itu. Nanti kita juga proses sesuatu. Kita juga proses bagaimana? Apa dia untuk nak jadi gubernur? Sebelum setiap paman tiap anda berjaya gubernur itu sendiri nanti jadi paman sendiri. Nanti kita isa paman itu hasilnya. Isa paman itu dapatnya. Dia biasa dia kata mana angkat kriminaliti, dia mau kata corruption, dia mau kata mana teroris. Jadi kalau pun paman di dosa kami maaf kita. Ini mah. Dan dia mau kata di mana akan menjadi siapa pun. Apa ni lagi semua orang tahu. Artinya kata Rasulullah SAW. Apa murka Allah. Masalah timurkan masalah mana dia mau tahu ada yang mau apa mana dia masa minum nanti tidak ada yang mau apa berat ada yang mau apa mana siapa kalau gitu bagi itu mana tahu nanti akan lain ada yang mau tahu kita apa mesti kita apa mana tahu aku belum dia nak berkata saya dalam besok. Nah, malaki gajian ko to. Amin gulaw la, amin ko tagang gulaw la, amin ko tagang ko sa mafia. Amin ko tagang ko sa marata. Nabi mga tali mo madi mo ta para nalangit ko Allah. Dahil kaya mga tali mo madi niya pa man masa. Asin niya ang gulaw lang sa kanya ko kay maluto. May pagtinuri sa tigilan ko kapilaro dia nga pamana. Dia nga mga itinibangan na. Nanyakang gulaw ang tilang. Adya mo taranay ko Allah. Na niya katali mo mabuhat yung mga kagawin sa Israel.
Aja kayak gubernur, ada pakir muka yang menguntung untuk mengatakan mga item, na dia tak mati ng katibawa. Sabay sa siya ng orang itu nak kamorko. Ikan, dito pwede bilang kalimat ko. Pamana, ay ako pa sa siya ng katibawa dia kay pamana mga awidakan. Awidakan naman ito pabusitan na ekipo ka pinintang siya yung magpapayal siya ng mga pamana, mga iparang mga pugilan. Dia mengusahakan dia mengusahakan. Dia berkapus sendiri. Di perusahaan yang berkait sendirian. Sebab saja untuk pemana, lengah. Sebab saja untuk kalian yang mama. Abang di kepada pemana kedua yang masuk. Ada pemana kiri, pemana kiri pakai dia untuk siapa dia untuk dia. Maka pemana ini lagi untuk pemana apa ni? Itu. Ito pito aja saya lagi masuk. Ini tiba ini tiba semua kau betul. Itu betul. Jauh tak kita pikiran. Ada setiap kapan ada dengan itu. Untuk aja untuk apa dapat ada pasal pemanasan musim. Bagi bagian antara sama sama sekarang ini. Nak pilih kalau semua itu perlu semua balik kalau semua kalau apa mana dia untuk tahu apa mana yang tak pernah untuk semua masuk mana pun itu ada dan dia untuk kita pun ada yang kita pun maka apa mana spesial ini kita gubernur asalnya satu kita punya sama satu punya ada untuk apa mana pagalinya apa nak pagapoknya, paman nak pikirkan musuhnya, ini nak pikirnya, nak pikirkan orang yang bukai, sapiran, nak dia kaya apa dia kaya kemana ni, nak dia ni bahaya. Nah ini siapa orang bagaimana? Nah ini siapa orang mobil? Ikan. Nah dia mau keluar rapi, mana yang kita tidak? Aku panas kami di seksi. Saya pun dapat kan? Nak punya kan lagi mau tak dapat. Nak kami mau dapat ni kan lagi mau tak dapat. Asal semuanya itu apa gini mau? Nak punya orang. Lagi di mana masih. Kalau itu bukan tagai. Tagai. Nak anak ini pun berbeda. Ajar kaya asal dalam sesuatu yang awasnya. Abu dia mau tak mengampuni sama so. Dia mau perbaikan mal. Dia mau perbaikan mal. Apa tujuan sapira? Ini saya selalu sih. Nah, ini apa mana? Ini apa pun? Anikan dinagiba dan sesuatu yang mau apa mana? Dia mau uruan. Dia mau perbaikan mal. Yang kedua sama apa? Dia mau perbaikan mal. Atau kamu saja mau ke masjid. Na para dia pag-import sa iyo tapos masa. Aman ini yang dia buat dulu. Aja mau apa mana mana itu. Na kedua yang itu na ayat iman itu. Adi turun yang ketemu semua pula. Omamana si Israel itu asal itu barang semua bulawan api masa omamana na ketemu yang itu. Na pamana kali manto ay pamana kali manto na din pamana ay pamana kini mo sa kini na pamana derpa na pala pamana magwa ni na pamana mana ano ba ngayon ano mga pamana hindi na mga toso hindi na mga balik lang hindi na mga magmula sa masalah at ito mo na yung masiguro sa ginawa na kanapin ang magpapila kapila mo ito ang madaglakan Bagaimana kita perlu kita pemahaman itu, kita pikiran asal pun sama ini. Ini siapa yang mau Islam, dan ini pemahaman ini siapa yang kita sama dia mau kelakar nabi. Antum yang kita kelakar nabi, dia masa singgung itu sama piagam. Nitis politik ada yang kata dia mau pikiran bapak adalah Inggris. Nah, ini yakin apa mana? Ini yakin ya kata dia. Nah, firman yang, nah kalau bapak yang, nah firman ini sama
mga sipon, alam niya sa kwan, sa niya sa kwan. Na kenapa niya ito? Na pinigyan kagad na po. Na mau ito inisugos lang. Begitu pa man ang kabugan Muslim. Ini sa para Islam, ini sa para gobyerno, na lalong ini sa para agama Islam. Nah, dia pengajuannya pemenang agama gobyerno. Dia mau partisipasi dalam pemenang. Bisa bangun. Namun yang apa tu lepas diploma, dia mau tak dapat lagi. Dan dia masa diploma. Dia ada lagi rektor sama Manila. Ang magbubuo sa sila sa situ kami, napipili ang mga graduate, napipili ang mga pamanag, ang mga pamisila, na tumulong na para mo intindihan ang sinatamaga. Na buong inisugo, bago inisugo ang tanong Islam, na dito na inisa para gobyerno, na lalong inisa para orang Islam. Na, dia untuk extortion, kita satu lagi example dalam extortion, dia mau apa tegas, sehingga tinggal. Apa ibaratnya? Na adna pamana istilan ka. Hindi na adna pamana gaypa ka. Amapya. Amala pamana na mapila ko hindi na negosyo. Na di na makalimutan. Di na magpapasusuwa. Apsuwan. At di nga mga pagalitan. Mga pagalitan. Mga pangsatan. Napsuwan yan sa mga municipality na bagalipugi. Bagalipugi sa 1 million, 3 million. Timpak kami ang mga sinara ang sa mga ang mga pangumay na bawal isimusa. Maka kayo ang niyakwa ay intelligent information aso mga dapat para rin kayo sa mga dia kaya pamanasakin at kinam. Ang pamana, pungalang sa iyo, pungalang sa pamana, nilato sa iyo pamana dapat na tinapakadibulay sa kira. Kaso sa pamana, kami nilapagod na pamana kami suwi. Anak dunia kami naman ito nagdata hanggang sa mga awa. Bago ito inisugo ay pakaisa. Bago pamagaba na indang ito inisugo, Islam. Adi mo ta pamagaba, adi naman ito. Kaya ganyan gula lang sa mga ito. Akagi ang dapat mga pagay, adi mo kami yun. Natinipag, pinipilihan, natinipag adi mo kami naman ito. Na mga susunod, mga polis, at mga kapo. Nandiyan natipag ka sila, nasong mga tao, nandiyan ang pagkutsa. Na masa no pawai yan nakapamuga na diwata para ang Pilipinas di man kaya binasa na diwata mga pamilya begitu isu bisa masalah dia untuk para korupsi katakan lagi yang korupsi why katakan sa korupsi dia untuk para lebih dulu sana dia untuk para opia ko mga tao opia ko mga tao dari Indonesia mga tao ang mamusan sa mga tao. Yang makasusunod, yang mapapray, apungyan sa mga lama, apungyan sa mga ustad, apungyan ka Allah, at yang makasusunod mo, ako di ako takamina mo sunod mo, jadi yung pengertian sa mga tao. Ngayon ito na ilang pinakakalima sa mga tao. Ang tutupan siya, yang magkapagalit dyan, katanap, katulad, yang nakakatanong, aluksan ng mga gobyerno, at tutupan ang zona, this is the time for the repentance. Ito mo ito na pinakapilo, ang yan mo tapilan ang kalibito. Apa mga isakino, napangawailawan na alila pumasaka, napakaito mga pamanagin mo ito pangalang na sa sino. Lagi na pusaka na pinakaito ang sino. Begitu bisa dalam begitu syukur Islam, begitu dia selatan si kemauan tamu, begitu dipanggil untuk mau tamu, begitu kita yang tamu begitu tamu, dia untuk apa untuk dia untuk apa nak? Nah, dia untuk pernah kudu juga. Sebelah itu Muslim, aku di Muslim, ada di asabab udinya di dari surga, di ada apa mana beda mereka, dari dulu. Bagi tetapi apa mana mga patay ka sa katawang manusia na mapatay ka sa katawang manusia ada apa mana tumpok ng dari sultan na ganit ikaw lagi mo pinapulang so kanyo din mga tao kanyo din mga pagtaw sa ilalim ng dunia na andyan
ipamana imbita saya bukan. Nah saat itu pengetahuan manusia amalipu saka maprotik tangga mawiyat ka adi pamana di sekali makai na lagi itu pamananya bayi juga dia protik ka na di bisa lagi nak kader dan matau ulang itu Yuti sabab pembantu, ajarnya pamana dia berkata amagulan sesuatu dia nasional polis, dia anggota tapi na pemerintahannya, fikirnya sudah mau masukkan apa mana dia utama yang sudah masukkan. Dan anda mana aja untuk apa mana, mabale aja untuk pemerintahan sudah mengajar padamu apa pun akan pemerintahan. Dia untuk atur dia akan pemerintahan. Nah, Yuti sebab pembantu, asalnya apa lagi? Sebabnya mga pangalinyo sa diyang uniform, diyang ako sa Pilipinas na mga katalo mga misi na malagi na ito alang dahil na tigilan madibisip sa tigilan. Pero gusto na ako masip. Mada si Mugar Payang. Sebabnya mga pangalinyo, may rinisi na kung kami susaan mo na kung nagosanoson mapipiyaginan kami sa pamilya na niyata mo kasi na diyan sa pamilya diyan ang pipilihan sa kamao sa pagsan nila pamilya mo lagi naman mo niya maasunan mo apin sa bisya po sa kanilang ito na lesson na sobrang na sabab sa niyo ang kanilang maprotekta namun sila naman minsan na malagi-lagi television ni Arulaya malagi-lagi television niya display sa kanya hindi sabab ang sakatano na ikigwatan sila kasurat siportan sabab siportan mo kadiba dia mo kasurat kasurat dia mo kakatulong ka sa surat kasurat at ang pamanagin kanang ating wala bismillahirrahmanirrahim wal asr Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Pada kemalannya adik mana dia dia ngatur ke sesuatu dia surat. Apa orang dia untuk apa mana? Jadi itu selalu dia untuk kenapa? Jadi pemilihan dia ulama nasional. Sebenarnya amanu jangan pada digunakan lagi apa itu apa boleh lagi apa boleh lagi jangan pada digunakan sudah ini kami makin ini amanu dia utama ada sama dia ada sama dia dan amanu berguna semua ingat itu dan dia mau apa berita bukan di mana jangan dulu di mana mana itu pernah kita kami bukan kami untuk mengambil proses nama pasal ini dia insya Allah ibu itu ini nak kita akan membuat solusinya andil persen tak kena pun ayah kita akan lebih nah antar yang kumpul oleh orang dan dasar lima puluh sekian akan tunjukkan nah kita memang jadi tanpa mengapendang nak berpakai semua mengenal nak pemanggilan mga pemanggilan berpakai semua baik kami tak pernah apa mana tabir kan orang baik nama pesairan suminawiran tapi tak si mata nama pepasa semua mata di nama pemanggilan semua mata udi tano maswa udi na dia apa mana di wasiat tano aja ngono mata no na udi tan pemakai juga nah tapi ya nama pemulona osonda kata apa mana dia di distribusi tano katanya asimam asulang wan depa anak komplikan dia mau tadi tiduan nah yang biktima nah semua wata semua baik international issue global ayah pamana lagi dia adi manggulau lah sudah nak komplek adi kan tiduan nah yang biktima nah semua baik semua wata semua baik jadi dia diperpasan lagi nawan itu tigiran human trafficking sekali na bulong si undangan pada bidang mata angkon yang turun itu niya dia pada nama ating wala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin menaken na nabi kan sallallahu na rawatan
Di na pananayanan, the mercy and the compassion to all creatures. Yun naman, kadapat si ko mga Muslim, kadapat si ko mga tao, tamang si ko mga pangayaman, tamang si ko mga asda, tamang sa tingin ginapa, na naunang pangalang bulol, di na rahmat at di na limo. Surah sa saudara. Kadapat sa dani ng meranaw, at sumana, pada hurunay, nagira minja ka sumana si ko darpa, dapat apa man ang hindi disiplina mo, apa man ang pinag-biyan mo ko darpa, apa man ang mga Kristiyano, na biyan mo. Nakala begini isu Islam. Masuk Islam, natin ko pa man Islam is the religion. So Islam man nakalilintan agama. Kalilintan agama. Amun dia utama dari kanito. Ay definisi mo. Definisi Islam. At yung pa man isa hari, at yung pa man isa pa man wala yung bagaimana to na sinusuko ng Islam at yung bagaimana to. So ang yung yung pagpapakipili mo kasi kung naman pangalan lagi din yung sana tapang lagi yung sana tapang at yung bagay namin ang yung to sabi na bagay namin ang yung aso kaya pa man aso pa man po na pamaninin nila wala yung tamang sabi naya po na o sa katano na mapakalimutan mapakalitan mo kalimutan sa mga pagalitan mo naanip na sa katao mo ba Piulungnya nanti itu, betul. Piulungnya nanti betul. Apa mana betul? Dia nampak mana? Nanti dia betul betul. Nah ini tiba saja untuk baik. Nah malu tak berbuat dia untuk insyaallah. Nah tu nak kebaikan sini berkata insyaallah. Kebaikan sini berkata insyaallah nak tawarkan si bawah. Sebarkan si bawah. Nah insyaallah. Nah dia memang tak suka sini berkata. Nah, saya katakan pamanah mati temo. Saya katakan mati temo at dia kasih liputan. Angko ni kapun bawah. Wah, suara dipikirkan. Ati wala inna Allah la ilaha illa huwa hatta ilaha. Saben nak jangan firman jangan bagaimana. Sebetulnya tidak kondisi paparamaian o umanisan kano tamang sa paman uman individual tamang sa dinyo aning adi utab katen amane na pagalin tano isa na pagalin tano so paman paparayan tano paman na isa na pwede tano paman rahmatan ilalim sugutan sa mati insyaallah supatan sa marata insyaallah paparatian tano para sa Allah dito sa kami mga polis Serami yang Philippine National Police satu dari yang apa namanya mantu dari masyarakat administration na elo kaya sa na protek tangan. Ate mga sunderetan ini na elo kaya sila ang kanilang protekta. Dito ba kenapa kanilang pemutong kenapa kanilang martay. Insyaallah na sadin sa mga polis apa mana pengabinasan kana na pero niyo si mga mapuno dinalagyan mga sudah turun sa mga poro Angilan hadis ada yang kabilagan. Diberi sabab risalah, na dia apa nama saudara, na ibu antapian, serve and protect you. Ay mana ini nak servisya kanunya, aku pamana politik kalamian, siko kalinitan, aku dia mutakawapan, aku apa. Itu risalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sabab unangko, dahil nakita ko ni magaganda no, dia apa mana pagalitan no. Ano yo? Okay. Ang papakinggan po natin sa ngayon, dahil nasabi po natin ang mga sinabi ng ating ulama, si Governor Mustafa, at nasabi ko sa inyo ang ating mga punto at sinabi ko sa inyo. Ngayon, pakinggan po natin ang issues concern pagtungkol naman sa ating sa boses. Pakinggan po natin Chief Sergeant Almada. Inshallah. Magandang umaga po sa inyo lahat. Pasensya na po kasi kanina po na naglakad. Hindi na kayo uniforme. Pero magandang umaga sa ating Colonel Moxer Ebra, Chief PNP Marawi City. Alim Basir Manalaw, Colonel Gubernur Lalo Binusir.
sa mga evacuees, sa mga tao dito sa Sigaran, municipal at Malusur. Magandang umaga po sa inyo lahat. Lalo na ako wala yung opisya namin. Kami, bali ako na po ang dito, kami leader, si Pitikasin Armada. Ang sa amin lang po, mag-assist lang po kami sa mga IDPs. Ito po ang mission namin. Siguro, nakilala naman kami dito lahat ng mga taga-evacuees. Nag-assist po kami tungkol sa pag-relief, mga relief goods. Okay naman po ang mga ating mga taga-evacuees. Komportable na po sa kanilang tulugan. Mayroon na po kaming nagawang kuhan dyan, mga gardening. Yung buildings na nilipatan namin, malapit na rin matapos. So, para makalahati ang itong cover court at saka yung sa central evacuees, medyo okay na rin sila doon kung kalagayan nila. At saka yung iba dyan sa barangay, ang monitor ko din doon, may tropa kami doon nag-monitor, okay na rin. Wala na rin silang problema tungkol sa mga pagkain, sa mga tulugan. Kami po huwag ka po kayong problema sa panahon ngayon kasi po ang ating buwan ngayon, sitwasyon is medyo okay na. Malapit na po itong matapos ang ating kaguluhan dyan. Medyo unting tiis na lang po sa kahirapan natin dito sa loob ng evacuation center. So ganun po, magdasal lang tayo palagi. Magdasal sa kapayapaan at saka bangon Marawi. Yan lang po ang ating idasal sa Panginoon. Maraming salamat po. Assalamualaikum sir. Ay silang mereka pabalik karena saya sudah mau tambah. Ini minta tanya awakan miro nadir na masuk sulutan ni. Ay sampai kasih kami sudah mau tambah kalau kami mau beli. So dengan ikuan si binaran. Rosa Street ya. Tuai na mangka si pemiron. Saya tadi kan saya di sini binaran apa sih seminar kanina. Pak Ais kan nama terasuk ke pemiron di kapal ni saya minta minta macam nyawa kami nadir. Mereka pabeli dengan miro dia bo salah macam. Okay, kaya pa kasi din ang kapabitan na anda kong nikapang kasiyan si Isa, di mo ito isinilang sa Mustafa. Si Isa, dito si Isa... Pandai. Ha? Sasado. Sasado mo to. Kenapa Sasado? Okay, mago ka magano hugod. Dia ada benar Islamic City Malawi. Na naging magiging man ito, mabubagi. Di mo ito Agos, di mo ito tunay, o para ko na. Di na tunay, upo sa di mo ito hanggang man ito na pumping, papuntang Real Madrid. Di mo ito panggulo mambuk, papuntang Rosa Perez sa Marinaw. Ako di mo ito pamana, di mo ito mabuha mapandit. Dia mo tanuramis na tamaro mambo na dia mo tatamparo na dia pun kasuwa. Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, may isa-isa sa mga puso ni na gusto mga niwani sa kapumangyan na taon sa mga kasultani kung mga berpami sa bagang sumagal. Makakasulit kami kung mga indami na gusto mga berpami, mga turganani sa kalimintan ng kapipya ginawa. Ya Allah, pumangyan ka, asan di ka kami sa iyong mapya, sa mga tao kami niyang ada. Gusto mga wala niya nga tututong
gusto mga nyawa ang matay sa diyang kaya kita. Ya Allah, pemana mereka asali sa di makapamagupa sa kapakakasui ang kaya manaklataw sa kaya Marawi City na pemana mereka ya Allah na balasing kasiran sa dunia na gusisa ng manabawari. Ya Allah, na pemana mereka diyan kay akarasemi sa kaya mga darpadi ni kalalaban. Nyarasay kami si ko o kababaling Nagyarasay kami ko kapan na gusto kainom. Nagumyarasay kami ko kaya pakang bilablagan niya gusto mga pamilya niya. Na pumani namin kaya Allah asal diingkar kami yan sa pagkataliwag kanya magana masa lakaingkar kami sulimu kapulangit ka na gusto mong papa. Sa pakalbuli kami ka nagu pag makabugrang kasot pangasasakit kami ya Allah. Nagpakalwaging kasuki karoon na ng kami. Puli namin kaya Allah. Adyan kaya niya suami na kapusan dinayin. Sa dikar kami dinay sumagad po naman ang mga tiyoba. Ya Allah, puli namin ka ay lahami kami ka sa puno-puno ka kung mga puswami sa paratiyalan ka. Pagkataubata kami ka kung lang unang yung bulan. Iyagang kami kaswatan niya ako kumalakin. Ya Allah, Rizki kami ka sa rizki ahalal abadakul pakapunang kakulangin ka na gusto lupa ka. Ya Allah, punyalir ka rizki kami ka sa rizki ahalal lupita taman nila ng gusto kami ko agaman ka. Ya Allah, punyalir ka rin kayo banya kapusan ayang kayo kaya pakapamagilgani sa mga wasyat pamanyang kayo niya po namin na sikot tunde kapinto ni dalam yung kabiling pagkakanig sa mga wasya. Ya Arhamar-Rahimin. Ya Allah, yang kaya munisipalitas yan na pulinan ng kalakayin ko sa mga kabarakat ko lang ito sa lupa. Nakalimuan ka sa mga tao sa kaya yun. Nag-riski ka silang sa dapikat ka na na-riski. Nag-iwalasing ka silang kukya siya pera na kami. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Kumukumas ka no? Nag-uprinilay ka no?